pageant ang topiko, bastante na siguro ang resume ni Kevin Zulueta para sa diskusyon, siya ang madala. Mr. UA kag Mr. Regional Squaa sang 2017, Mr. National Squaa second runner-up sang 2018, kag Mr. Earth Philippines-FFPA, kag Mr. Tourism Universe Continental sang 2019. Apang upod sa iya mga kadalagan ang pagdusukman sang Adbokasiya para sa Palibot. Pinaagi sa grupo nga Go Green Philippines, ginapasiguro sini nga mapalabot sa iba ng importansya sang pagtipig sa dunang manggad. Mga kapuso, makaupod ta subong nga aga ang Mr. Earth Philippines Foreign Flora and Fauna Protection Ambassador 2019 kag Mr. Tourism Universe 2019 Continental. Si Kevin Zulueta, hibaloon ta subong nga aga ang nahanungod sa iya adbokasiya para sa Palibot. Good morning, Kevin, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Kate. Good morning, mga kapuso. Kamusta ka, Kevin? Ngayong may kinakaharap tayong pandemya. So, ngayon okay lang ako, pero at the same time, I'm trying to keep safe. So, dapat palaging stay at home and exercise, eat healthy foods, tapos always wear your face mask and face shield. Kevin, maraming titulo ang napanalunan mo sa mga pageant na yung sinalihan. Kailan ka ba talaga nagsimulang sumali sa ganitong mga kompetisyon? Nag-umpisa ako mag-join ng pageant nung nag-aral ako sa University of Antique. Pinilit ako ng mga friends ko, teachers ko, pati na rin yung family ko na sumali. So, first time ko is Mr. University of Antique. Tapos, nakita ko ni Sir Lance sa Mr. Earth. Tapos, kinuha niya ako. Maliban sa pagka-discover sa'yo, mayroon pa bang naging impluwensya kung bakit nalinya ka sa pageants? Well, nung high school ako, medyo mahihayin kasi ako, Kate. So, medyo mahihayin ako. Tapos, di ako masyadong pala salita sa classroom. So, nung nag-start ako sumali ng pageant, doon mismo nag-boost yung, yung self-confidence ko na may pag-usap sa tao hanggang sa nag-enjoy talaga ako mag-socialize. Sa pageants, Kevin, ipinakilala mo ang inyong advocacy para sa proteksyon ng kapaligiran. Paano ito nagsimula? Yung advocacy ko, which is Go Green Philippines. So, ginagawa namin, nile-lecture namin yung mga tao about the importance of the environment, tapos kung bakit kailangan natin i-protekta. Kasi since pandemic din ngayon, so importante talaga na matuto sila na malaman nila, na dapat mahalaga na hindi tayo magtapon ng basura. Maliban sa lectures, Kevin, ano pa bang ibang activities na ginagawa niyo sa Go Green Philippines para ma-push itong advokasya? Well, Kate, yung ginagawa namin is mag-travel kami around the Philippines. Tapos, besides lecturing about the importance ng environment natin, nagbibigay din kami ng mga livelihood workshops. Yung example dito, yung mga dried, familiar ka sa mga dried coconut leaves na ginagawang wallet, bags. So yung tinuturo namin sa mga indigenous people dun sa place nila, and then sila mismo gagawa niyan para may sariling livelihood din sila. May mga kapuso tayong pwede ring maging environmental advocate, kaso wala silang platform para ito ipakita. Paano ba sila makakatulong sa pag-iingat ng ating kapaligiran? Kate, we should always take care sa environment natin. So we should always reduce, reuse, recycle at all times. Conserve water. Kevin, paano naman nakatulong ang pageants para mapalaganap mo ang inyong advocacy? Well, yung pageant mismo, since may advocacy na kami, which is Go Green Philippines, nag-help yung pageant sa amin since madami kang makikilala na pwede ka matulungan din. So, sila mismo nagbibigay ng transportation sa amin para mag-travel sa place nila para mag-lecture ako about why we should protect our environment. Tapos, yung mga livelihood workshops at saka may mga art classes nga din minsan. So yun, gusto namin lang na makita na kahit saang lugar sila, masaya pa rin sila. At the same time, madami silang natututunan kahit malayo sila sa city. Lastly, Kevin, anong mensaheng gusto mong iparating sa publiko?
Well, sa mga kapuso natin dyan, always remember to keep safe. Lagi kayo dapat magstay at home. If ever nalalabas kayo, dapat lagi kayo naka-face shield, face mask, tapos observe social distancing, at iwas lang kayo talaga sa mga crowded na places. At saka, syempre, always pray every day at mabibeat natin tong pandemic na to. Kevin, maraming salamat sa time na ibinigay mo sa amin and good morning. Thank you, Kate. Good morning. Okay. Dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.